siomai, at iba pa. Pero kung akala nyo na basta-bastang karne lang ang ginamit sa mga putahing ito, abay, medyo nagkakamali ka. Ang mga putahe kasi gawa sa chiffon o karne ng kambing. Presenting 101 ways to cook chiffon. Food trip ala chiffon? Ano? Tara! Ang mga ito, bida sa pagdiriwang ng Chiffon Festival sa bayan ng Balungaw, Pangasinan. Bagay na specialty ni Ate Marilyn. Special siya kasi hindi mo malalasahan yung lansa talaga ng chiffon. Tapos, yung sauce namin is something naiiba, special kasi yung sauce namin is made from sweet potato. Bawat barangay, tampok ang kanilang mga specialty. Kaya naman mula Pembo sa Taguig, abay, napadayo pa si Kuya Apollo. Food trip yarn? Sabi ko, meron palang ganito dito, parang wow, parang ako na ignorante kumbaga. Kasi ang saya tapos ganyan, parang salo-salo. Para sa mga taga-Balungaw, ang kambing, simbolo ng kanilang determinasyon sa araw-araw. Itinuturing din itong one town, one product ng bayan. Since nag-start po yung Chibon, lahat po ng barangay, sumasali po talaga nagluluto po. Yun ang ating one town, one product dito sa Balungaw para mai-showcase sa mga tao na marami tayong produkto na mayroon tayong produktong kambing dito sa bayan ng Balungaw. Ang chiffon or goat's meat is actually one that we have been introducing. Other than, of course, hindi lang siguro the tastiness of the meat. Actually, affordable yan noong araw. Ito na ang ika-20 taon ng selebrasyon matapos itong simulan taong 2006. Jose Robert Inventor, RNG News.